Hi, my name is Magpayo. I'm a filmmaker and photographer. Welcome to my channel. Sa video na ito, ako ay mag-unbox, magte-test at magre-review ng CKMOVA LUM2. Ito ay lavalier USB microphone at ito po ay ginagamit sa computers. Para saan ba itong CKMOVA LUM2 wired USB lavalier microphone? Ito ay ginagamit sa computers kapag gusto mo ng malinis na audio. Karamihan po sa desktop and laptop computers ay merong built-in microphones, pero ito po ay hindi ganun kaganda. Kaya gumagamit tayo ng external microphones para mas malinis ang audio. Pwede siyang gamitin sa live streaming, pwede siyang gamitin sa video conferencing, pwede siyang gamitin sa online classes. At pwede ka ding mag-record direkta sa computer gamit itong wired lavalier USB microphone. Meron akong iba't ibang klase ng lavalier microphone dito ngayon. Ang ginagamit ko ay LCM5. Ito yung wired lavalier microphone. Direkta itong nakakabit sa camera ko. Ito ay merong 26 feet na cable. Ito ay direktang nakakabit sa aking Canon 6D. Ito kalimitan ginagamit nakakonect sa camera or sa audio recording device, pero wirelessly. Ang pinagkaiba po nito, ito po ay direktang ikinakabit sa computer. Bubuksan ko na siya. Ito po yung contents. Ito yung kanyang carrying pouch. At ito na po yun. Yung wired lavalier USB microphone. Ito ay merong 2 meters na cable. At ito ay kinakabit direkta sa computer. Ise-set up ko na siya sa computer ko. Ito ay kakabit ko direkta sa USB. Pupunta ako sa System Preferences at sa Sound at sa Input, hahanapin ko yung USB. Word Forum. Hello. Word Forum ang nakalagay sa kanya. So, nakikita na po siya ng computer. Ayan, nakikita ko na po yung input. Pwede kong taasan yung input level. Medyo mataas. Yan, ganun lang po siya kadaling i-setup. Nadidinig na kagad siya ng aking computer. Sa aking computer, merong internal microphone, merong line-in. Yun yung pwede mong saksakan. SUM5, ito yan. CKMOVA din. Merong XPG, yung sa aking gaming headset. At itong USB microphone na nakalagay is Word Forum USB. Magte-test recording din po ako gamit itong USB microphone. Ang audio na nadidinig nyo ngayon ay recorded gamit yung CKMOVA LUM2 Lavalier USB microphone. Ito ay direktang nakakonekta sa aking computer. Ang audio na nadidinig nyo ngayon ay recorded gamit yung CKMOVA LUM2 lavalier USB microphone. Ano ang masasabi ko dito sa CKMOVA LUM2 lavalier USB microphone? Well, napakasimple lang niya. Sobrang daling i-set up. Maganda yung build quality niya. Halatang hindi naman tinipid. Perfect ito sa mga nag-online classes. Kasi normally, yung mga bata, ang ginagamit nilang audio ay yung sa laptop nila. Hindi ganun kalinaw yon. Mas maganda daw dahil mas malapit ang microphone sa iyong bibig. Kaya mas maganda yung reception niya. Perfect ito sa mga nagla-live streaming na ayaw gumamit ng malalaking condenser microphones. Perfect ito dun sa mga Zoom meetings. Siyempre, pag Zoom meetings, mas maganda na mas malinaw ang boses mo. So, cost-effective way siya of recording or para mas malinis yung audio mo, cost-effective siya dahil hindi siya ganun kamahal. Kesa naman ang gagamitin mo yung built-in microphone ng iyong laptop or yung desktop computer. So, maganda siya. Mare-recommend ko to. Lalo na dun din sa gustong mag-record ng voice
at wala pang pambili ng mga mas malalaking condenser microphones. So okay siya. Ang CKMOVA LUM2 Lavalier USB microphone ay available sa Vizen Marketing. Nilagay ko po sa description yung link po sa Facebook page nila. Kung kayo po ay o-order, mas maganda kung i-mention ninyo na napanood po ninyo ito sa aking YouTube channel para makahingi po kayo ng discounted price. Kung ikaw ay bago sa aking channel, mag-subscribe ka na. I-click mo na rin yung notification bell para ma-notify ka sa mga susunod kong video uploads. Maraming salamat! Gusto ko ring pasalamatan ang mga sumusunod na YouTube creators: Gilberto Antonio, Jessie Magkamit, Julie Henshaw Vlogs, Sagittarius, Rhea Mamshi Raquetera, Omel Cruz, Hathor Lucas, Zoe Donato, Tisay Belangoy, Amazing Kang, Jennifer Wolf, and Pizza Dog Covers. Abangan din po ninyo ang susunod kong review, ang Sennheiser MKE 200.